morning, everyone. Good morning, Katribo. I'm Tina Maralit. And I'm Chito Losada. And this is Morning. Straight Talk, where we bring you to the front seat of the discussion regarding the hottest issues in the country today without fear, without favor. So, Sir Chito, itong guest natin today and our topic, and our topic for today, it's very timely, especially dun sa mga naranasan natin in the past few days na fluctuating power supply. Tas tayo kahit dito tayo mismo dito sa Tribune, like there was one time we were beating the deadlines and nagkaroon ng power outage. It lasted for about 2 hours. Yeah, for 2 hours. We didn't know what to do. Kasi syempre, we really rely on electricity for us to finish our daily tasks. So, para po sa ating discussion, hindi na po natin patatagalin, our very special guest for this morning, former Pangasinan Representative and businessman, Mr. Mark Cojuangco. Good morning, sir. Hello. Good morning. Hello, Chito. Hello, Tina. Thank you for having me here. It's appropriate at this time na mapahayag ulit yung mensahe ko. Yes, sir. So umpisa na tayo. Mr. Cojuangco, I know that you're a nuclear power advocate and you're pushing very hard for this. Nuclear power is considered as renewable, but would you categorize it as also as a green energy? Definitely green, no? And renewable only once ocean uranium is economically viable. So I think malapit na po yan, no? Marami ng studies sa Amerika, sa Japan, China about recovering uranium, natural uranium from seawater. Pag nagawa po nila yan, then it is inexhaustible. Hindi na po pwedeng, hindi na kayang ubusin ng tao yan forever. Yes, it is green, walang pollution whatsoever, walang usok, walang alikabok whatsoever sa nuclear power plant. Yes. But a lot of groups would disagree with you in that. Yes. Regarding yes, pollution and the dangers and the risk of using nuclear energy. Yes, actually, hindi po natin lahat po ng tao ay may karapatan sa sariling opinion, ngunit wala po silang, kahit sinong tao, wala pong karapatan sa sariling facts. Yes, and pag tinignan niyo yung facts ng nuclear, talaga pong kahit na yung IPCC na siyang nag-aabiso sa buong mundo tungkol sa global warming and climate change, kinikilala na nuclear is among the lowest polluting sources of energy as far as general pollution and carbon dioxide, global warming gases is concerned. In fact, may chart po dyan about yung grams of CO2 per kilowatt hour, no? So hindi yan done. That's the wrong chart. That's safety. Grams hindi rin po yan, ano? Anyway, grams of CO2 per kilowatt hour. Yes, sir. Katumbas ang nuclear sa wind and solar. Ngunit ang wind and solar po kailangan ng gas backup kasi hindi palaging may hangin at hindi palaging may araw. Okay. And so pag sinali mo yung gas backup sa solar and wind, malaki ang talon nila sa pagtaas ng kanilang pollution. No? So ito po ang adjusted for capacity factor na pollution na lumalabas sa mga generating sources. Ang nuclear na sa pinakakanan, makita mo pinakamababa siya ng malaking part. Yung raw IPCC data, kung mapakita ni Dang, makikita nyo na yung unadjusted figures
katumbas ng nuclear ang solar and wind. So, I beg to disagree with those saying it's not clean. It's the cleanest actually of all sources, including solar and wind. When you include backing up solar and wind with gas. Okay. Regarding the Bataan nuclear power plant, I saw a comment from you saying that if you consider the BNPP can be considered brand new. Yes po. How did you arrive at that, sir? Kasi po ang bilang ng buhay ng isang nuclear plant ay nagsisimula sa araw ng kanyang commissioning. No? Okay. Ang ating BNPP ay hindi pa po na-commission. So technically po, under construction ang ating BNPP or under suspended construction. Ano? Ang ehemplo niyan ay ang Watts Bar 2 nuclear plant na pag-aari ng Tennessee Valley Authority sa Tennessee. Okay. Nagsimula po yon 6 years prior to yung simula ng ating BNPP. And natenga po yan ng ganun din, parang ang ating BNPP. Minotball po yan noong siya ay 60% lang na complete. No? Yes. Noong 2009, 2007, somewhere there, dinisisyonan po ng Tennessee Valley Authority na i-commission itong plantang ito. Natapos po yan 2016, kinomission po siya, binigyan siya ng lisensya ng USNRC ng 40 taon at may karapatan po siyang humingi ng 2 extension na tigda 20 taon for a total operating lifetime of 80 years. Ganun din po ang mangyayari sa ating BNPP kung sakaling desisyonan po natin na paandarin. Ito pong 2 dokumento sa harap natin, ito ay ang mga recent ruling ng USNRC na yung mga planta na 50, 51 years old, 52 years old, which is much older than our BNPP by 10 to 15 years. Ay pinayagan na mag-extend, second extension nila from 60 years to 80 years. So, iyan na po ang preba na hindi luma ang ating BNPP. In fact, brand new po kasi ang mekanismo para maluma ang isang nuclear plant ay ang pagiging malutong ang kanyang bakal sa reactor vessel dahil sa impluensya ng neutron radiation. Ang ating pong BNPP ay di pa nakaranas ng kahit isang neutron. Kaya bagong-bago po yan. So sir, it's safe to say that despite the how many decades that has passed, the BNPP is relatively safe for operation. It's not relatively po, Tina. It's safe. Completely safe. Completely safe. Because the act of commissioning means re-repasurin po lahat ng equipment niya, sisiguraduhin na according to plan, according to the construction plans ang pagkayari sa huli at magte-train ng mga tao to a certain standard na minamandato ng IAEA, ang international watchdog, no, and the industry itself. Standard practices yan. So, bago po yan ma-switch on, it will be a brand new plant. Yung technology po, nagsasabi na outdated na raw. The funny thing is that light water reactors today, yung generation 3 na tinatawag na passively safe, ay light water reactor pa rin kahit anong sabihin mo, they are still PWRs and BWRs. Our BNPP is a PWR now. 75% of all running nuclear plants in the world today are PWRs generation 2, no?
Ang Generation 3, ang first na naging online yan is only like a year or two ago. So, bagong-bago po yan. Lahat marami pa rin ini-inaugurate ng China to go online na Generation 2, which is the age of our, the batch of our BNTP. It would be important for you to also note, no, na BNTP is newer than approximately 70% of the 100 nuclear plants running in America dahil inumpisahan yan sa tail end ng first nuclear era. So, almost 70% ng tumatakbong planta sa Amerika are older than our BNPP. So, Sir Chito, Sir Mark, President Duterte, last year, I think it was July 2020, he issued an executive order tasking the Department of Energy and other government agencies to suggest the necessary steps on how to possibly revive and use the Bataan nuclear power plant. Right. Sir Mark, what kind of involvement do you have in this, or if any? Yung organisasyon po I formed, Alpas Pinas, no? Yes, is Alpas a non-profit advocacy. So, bago po ito. It's recent. So, may mga volunteers kami. May dalawa kaming empleyado na full-time. But very small group kami, no? So, siguro, ang influence ko dito sa tinatanong mo is my personal advocacy before Alpas Pinas was formed, no? Okay. So I've been lobbying government since 2008 when I filed House Bill 4631. And then noong 2011, dahil 2010, ang pumalit po sa akin ng aking asawa, si Congresswoman Cojuangco. And renifile niya yung bill under a different name and a different bill number, but it had a lot more co-authors than when I filed it the first time. Ibig sabihin po, maraming may gusto. But unfortunately, nung 11/11, March 11, 2011, nangyari po ang nangyari sa Fukushima Daiichi. Apo. And so nagdeklara po kaming mag-asawa ng isang moratoryo sa aming adhikain at sa panukalang batas hanggang malaman namin kung ano ba ang naging consequence sa Fukushima. Kasi kung nag-fail talaga ang containment, nag-fail ang safety features, pati kami baka umatras na sa pagiging pro-nuclear. Nag-resume po kami nung nalaman namin na inconsequential yung radiological events sa release sa Fukushima. Alam nyo ba na today, it remains na ang Fukushima area is the average radiation is still lower than the natural background in Seattle or Denver. Because yung mga bato sa Seattle or Denver may mga natural uranium, thorium, radium. So naturally, doon mas mataas ang natural background radiation. In spite of a triple meltdown, the radiation in Fukushima remains lower than Seattle or Denver. That says a lot about the safety and the good effect of containment. Ang Chernobyl po walang containment, no? Kaya nangyari po yung nangyari doon. But even Chernobyl, kung titignan mo yung walang hype na balita, na investigasyon, lumalabas po na wala pang 50 tao ang namatay doon mula 1986 nung nangyari yan hanggang ngayon. So in spite of the HBO sensationalism for dramatical effect, ang totoo po ay
pinakaligtas ang nuclear kumpara sa lahat ng ibang paraan na maglikha ng kuryente sa buong mundo. Yung nakita niyo pong tao, nakatabi ko kanina, that is Professor Geraldine Thomas of the Imperial College of London. Siya po ang founder ng Chernobyl Tissue Lab. Siya po ang nagbigay sa akin ng mga impormasyon na binabanggit ko po sa inyo ngayon. Mahigit dekada po ang kanyang involvement on the ground sa Chernobyl mismo na nag-gather ng information tungkol sa mga nangyari doon. Yun po. We organized, Alpas, ako muna, wala pa yung Alpas Pinas noon. We organized inviting Michael Schellenberger to speak to various secretaries, the House, the Senate. We organize yearly yung Stand Up for Nuclear. 2 taon na nangyayari ngayon. Year 3 is malapit na, ilang buwan na lang. We point out that if BNPP were running, it would equal the effect, theoretically, the effect of 8,760 na Earth hour. Na kahit hindi tayo magpatay ng isang bumbilya ng ilaw, makukuha natin ang kabutihan ng 8,760 Earth hours taon-taon. So, meron po tayong malinis na hangin, isang protektadong environment without imposing energy scarcity or poverty. And instead, we are promoting energy abundance na siyang kailangan para kumanda ang buhay ng ating mga kababayan. So ang ambisyon po namin is ang kuryente na kalahati lang ang presyo. Wala pong teknolohiya na kayang magbigay niyan kung hindi nuclear. Kalahati po ng current rate ng electricity. Yes, yun na po binabayaran ang natin. ultimate goal namin. Ngayon, hindi po yan mangyayari dahil umandar ang isang BNPP. Kailangan po, meron po tayong isang fleet na nuclear plants. Maging majority portion siya ng ating energy mix. Para mangyari po yan. Opportune po yung time kasi ang sabi ng NEDA, by 2030, para hindi magkaroon ng shortage ng kuryente sa Pilipinas, kailangan gumawa ng 13 gigawatts ng bagong capacity. So, 13 gigawatts of new electricity. Ang bawat gigawatt po sa bawat gigawatt na coal or gas, kailangan po tayong mag-import ng around $600 million worth ng coal or gas. Pero kung nuclear po, $20 million lang. So ang laki po ng diferensya. Imagine niyo po, kung by 2030, magtayo tayo ng coal and gas na 13 gigawatts, that is $7.8 billion a year na kailangan nating bilhin from abroad na susunugin lang po natin. I-export po natin ang ating mga kamag-anak para kumita ng dollar. Pagkatapos, imbis na gamitin po natin sa pangpaganda ng ating infrastruktura para gumaan ang buhay ng mga tao, sinusunog lang po natin bilang gatong ng paggawa ng kuryente, paglikha ng kuryente. Nasasayangan po ako. And so, yun po ang reason na naniniwala talaga kami sa nuclear. Parang yung sa kailanganin natin, mga 20 Bataan Nuclear Power Plant ang estimate ko para masagot. Yes, mga ganun. And nakakalungkot dahil ang mga
bansa na dati ang tingin natin sa kanila napaka mahirap na mga bansa katulad ng Bangladesh, Egypt, no, Turkey, Pakistan. Example, Bangladesh, by 2 years from now, umaandar na po ang dalawang 1,200 megawatts na in-order nila. Actually, under construction ngayon, mabilis ang pagkumpleto. Katumbas po niyan ang 4 na BNPP. Yes. Egypt, no? 4 na 1,200 megawatts. Katumbas po yan ng 8 o 9 na BNPP. United Arab Emirates, 4 na APR 1400 from Korea. Oil exporting country ito. Sipin nyo. Bakit nagdo-nuclear? Para ma-export sa mundo yung mas madumi at mas mahal na produkto nila para kumita sila. So, hindi ko maintindihan tayo may nuclear plant na nakatenga ng 35 years na. Na sana ang laki ng epekto sa pagpaganda ng ating ekonomiya, pagkakaroon ng mga bagong industriya at milyong-milyong trabaho at mataas na sweldo sa Pilipinas. So, yun ang hindi nagtatali po ang katotohanan doon sa nangyayari. Ayan. So, Sir Chit, Sir Mark, marami pa tayo matututunan very interesting and insightful discussion so far. But first, magbabalik po ang Straight Talk after this short break. Viber is the free and secure way to connect with friends and family anywhere. Send messages and make phone and video calls for free. Download Viber now. At nagbabalik po ang Straight Talk, still with our very special guest for this morning, former Pangasinan Representative Mark Cojuangco. So sir, may gusto kang itanong? Kasi gusto ko lang malaman, kung matanong lang, Congressman, kung i-commission po yung BNPP na tumakbo, how soon can the country benefit from it? Mga 5 taon po. Mga 4 hanggang 5 taon. Ano? So, tsaka gagastos po ng mahigit $1 billion US dollars. Exactly about 1.15 billion US dollars. Pero mura po yun. Kasi po, ang isang brand new coal plant na kasing laki ay gagastos po din tayo ng 1.1 more or less $1 billion. So halos pareho. Ngunit makakatipid ng importasyon ang BNPP ng kagaya ko na banggit, no, $600 million per gigawatt per year. So less than 1 gigawatt po ang BNPP, 0.62 lang. So nasa mga $400 million ang tipid sa importation yan every year, no. Sana po maintindihan ng ating panauhin ang energy density. Kung may mga picture po ako dyan, kung maipakita sana ni Tang, no. Ito po ang napakaliit na fuel ay makakapagbigay ng napakalaking energy. We are talking of millions of times more energy than the comparable fossil fuels. No? So, yung isang BNPP na coal plant, kailangan po niya ng 50 barko na 50,000 tons each every 18 months. Kung BNPP po, ang kailangan lang po niyan
is isang Isuzu Elf o isang jeepney. Isang beses lang bawat 18 buwan. So, akala ng tao kasi ang nuclear energy is just another form of energy. Hindi po. Kaya nga, iba siya kasi magical ang energy density niya. So, yun po ang dahilan ng napakalaking tipid, no? So yan, kung nuclear, no, ang pinag-uusapan po natin is isang ganyan lang o isang jeepney na punuin mo isang beses lang po sa loob ng 18 buwan, no? So kung magkaroon ng crisis, let's say magkaroon ng shortage ng barko o let's say nagkaroon ng gulo sa West Philippine Sea, isang lipad lang ng isang 737 kaya nang bigyan ng fuel ang ating planta ng 5 taon. Kung coal yan, brown out na po tayo. Brown out na. Yes. Katulad ng mga nararanasan natin So, ngayon. yeah. Kung ano po kailangan para maumpisahan na yung political will po kasi ayaw ni Presidente na idikta sa taong bayan na kailangan nilang tanggapin ang isang bagay, no? So, ang Bataan mukhang sa ngayon dahil sa politika, dahil invested po sa anti-BNPP position ang simbahan at ang liderato, gobernador doon sa probinsyang iyon, wag po nating ipilit. Ngunit dapat po imandato po ng ating gobyerno, ng ating kongreso, na i-preserve yan kasi napakita ko na nga kanina na good pa yan for the next 80 years. So sayang naman kung i-dismantle yan dahil kasi pwedeng magbago ang pananaw ng tao, lalong-lalo na kapag nakita nila na itong dating mahirap na bansa umunlad dahil sa nuclear. Darating na yan malapit na. In the meantime, itulak po natin na lahat ng ibang pwedeng malagyan ng bagong nuclear plant, kung tatanggapin po nila, ay magtayo ng bagong nuclear plant. Imbis na yung pinaplano na sa ngayon, na-issue na yung mga permit, no, ng mga bagong coal and gas plant na matatali na naman tayo sa liig ng another 4 na dekada na mataas ang presyo ng kuryente. Kung ngayon pa lang sana, klaro na meron tayong direksyon sa nuclear at meron tayong acceptance na dapat isali ang nuclear sa ating energy mix, di pwede na mag-umpisa. Kaya umiikot po ang Alpas Pinas sa buong Pilipinas, sa lahat ng probinsya. Kinukumbisi po namin ang mga lokal na imbitahin nila ang national government at ang investor na magtayo ng nuclear plant sa lugar nila. Ang kapalit ay humingi sila ng libreng kuryente habang buhay yung plantang yon. Actually, kayang gawin kasi kung let's say isang 1,200 megawatt plant, 4 na maliit na planta, for example, mga 2% lang ng capacity niyan, sagot na yung lahat ng pangangailangan ng probinsya yon. So kayang ibigay. Hindi unreasonable na hingiin yon sa nuclear plant. So yun ang proposal po namin. Ngayon, kung maging pinakamura sa Pilipinas ang kuryente ng isang probinsya, saan nyo po palagay magtatayo ang mga namumuhunan ng mga bagong industriya at negosyo? Siguro doon sa probinsya yun. Siguro doon magkakaroon ng maraming trabaho. Siguro uunlad yung probinsya yun. Chain reaction na, sir, di ba? Opo. So, sir, balikan ko lang kanina sinabi nyo na kailangan magkaroon tayo ng fleet of nuclear power plants. Yes. Para makuha natin yung needed na volume ng So, sir, sa pag-iikot nyo po, ano po yung mga probinsya na nakikita nyo parang feasible for us to construct this? Lahat po ng
lahat po ng coastal provinces, no? Kasi pag coastal, pwede pong iwasan yung pagtayo ng cooling tower. Mahal po yun eh. Yes. So kung inland, kasi nabisita ko na rin ang Tarlac, no? Because my father is from Tarlac. Yes. So pinirisinta ko po sa board doon. Pero maganda rin, no? Inland, pero magiging mas mahal siya dahil doon sa cooling tower requirements. Kung tabing dagat ka, gagamitin mo yung tubig para as coolant. Katulad po ng ginagawa ng lahat ng coal and gas plant ngayon sa Pilipinas. Ganon din naman eh. Kumukuha rin sila ng tubig dagat para pang cooling water. Ganon din naman. Actually, may litrato po ako dyan. Bumisita po ako sa dalawang nuclear plant sa Switzerland na 10 taon mas luma sa ating BNPP. At naligo po ako doon sa cooling water discharge at ininom ko pa yung tubig na yon para ipakita lang. Ang kasama ko noon si Danny Buenafe, kung kilala niyo po. Yes, sir. Siya po ang nag-interview sa akin at para mapakita ko lang na talagang naniniwala ako na ligtas po itong mga nuclear plant na ito. Ito po, nuclear plants po yung pinapakita dyan. Mga nuclear plants po yan sa labas lang ng Hong Kong, no? 8 po yan. 30 minutes drive by car from Hong Kong. Diyan po ako sa Switzerland, no? So, ginawa ko talaga yan. Nandyan si Danny Buenafe, testigo ko. So, yun po. Ininom niyo pa yung tubig? Yung tubig, sir. So, talagang... Nagkamali nga ako. Dapat di ko ininom kasi nalaman ko later na yung town pala na nakapalibot sa amin, diyan pala dinidischarge yung sewage nila. Mabuti hindi ako nagkasakit. Buti na lang, sir. So, malinis. Sabi nga ni Sir Mark, feasible na magtayo ng nuclear power sa mga coastal areas. And given that the Philippines is an archipelago, so, sir, masabi talagang swak talaga. Anywhere. At saka, the more you put the nuclear plant near the load, the less transmission you need, no? So, for the local load, of course, you have to transmit to Metro Manila, no? Kasi nandyan yung biggest load po natin sa buong bansa, sa Metro Manila. So, yun, magiging mura talaga. Example lang po, no? Kung kalahati ang generating cost mo, di kalahati rin ng VAT, kalahati rin ng system loss, kalahati din ng lahat ng ibang charges na is a percentage of the generation charge. O di, posible talaga mangalahati ang presyo ng kuryente. Checkin nyo po sa EIA, no? Energy Information Agency ng Amerika. Ang nuclear power po sa Amerika, 2.3 US cents per kilowatt hour. That is approximately 1 peso and 20 centavos per kilowatt hour. Ang benta ng generating company sa Pilipinas is between 4.50 and 5 pesos per kilowatt hour. Siyempre, yung 120, wala pang kita yun. Pero doble mo na. Gawin mo ng 2 pesos and 40 centavos. Kalahati pa rin ang presyo kaysa yung presyong binibenta sa atin. Nasa ngayon. At tayo yung isa yata sa may pinakamahal na kuryente in Asia, I think. Diba? So, magiging average mga 400 pesos monthly. Bakit ayaw masolve tong crisis na to? Kasi hindi tayo kumikilos. Ang mga liderato natin sa Kongreso, puro buting-ting ang pinag-uusapan, ano? Hindi yung major issue. Intrinsically cheap ba ang mga energy sources na tinatayo natin? In the Philippine context, dahil wala tayong sariling coal or gas, kasi sa Amerika ang cheapest is gas. Kasi yung frack gas, ang dami nila ng frack gas, ang mura, no? Wala tayong ganun dito. So binabarko pa natin yung coal at ibabarko pa natin yung LNG. Kaya magiging mahal yan sa konteksto ng Pilipinas. Important. Hindi nila makita yun eh. Kaya siguro hindi nila makita yung value ng nuclear power or meron silang
pinoprotektahang interes ng mga naghahanap buhay dito na malalaking kumpanya. Yung mga may-ari ng coal mine sa Indonesia at yung mga gagawa ng LNG terminal na kung saan yung mga long-term contracts nila matatali tayo sa mataas na presyo ng dekada. Yun po ang rinireklamo ko. Parang mabibigyan pa nga po ng incentive yung importation. Kasi may mga bills sa Senado. Ganun nga. Ngayon, yung wind and solar po, yan po ay isang Trojan horse ng oil companies. Bakit? Bakit nga? Oo, solar, capacity factor sa Pilipinas, 15%. Wind, capacity factor sa Pilipinas, around 40%. Ano ibig sabihin? It means gas or coal 85% of the time for solar, and gas or coal 60% of the time for wind. So imbis na makakayanan mo na tanggalin yung gas and coal, mapapako yan. Magiging gabay yan ng wind and solar. So Trojan horse po yan. At saka doble ang investment mo dahil nagtayo ka na ng solar plant, magtatayo ka pa ng gas plant. Nagtayo ka na ng wind plant, magtatayo ka pa ng gas plant. Paano kung matindi ang araw at malakas ang hangin? O di idle mo yung mga plantang yan? Sino magbabayad? O di tayo rin? Di naman libre yun eh. Tsaka mas mahal. Huwag pong magpalito at huwag pong magpabola sa mga ganito. Sana usisain mabuti ang factual at saka gumamit ng konting grade school arithmetic para malaman talaga magkano ba talaga yan. Sure, given that every year ganito na lang, especially during the dry season, di ba, sir? Hindi na tayo umalis sa ganitong problema ever since. At gustong-gusto ng power companies ito. Yes. Kasi when there's a crisis, that's the time prices can go up. Right. That's correct. Oo, so the system is being gamed. Gumising-gising po tayo dyan. Pinaglalaruan lang tayo. Nung bumisita po yung IAEA dito, ano po naging findings sa BNPP? Very good. Okay, sundan lang yung steps na ina-outline nila. Nandyan sa DOE. No? Nandyan sa DOE lahat ng procedure na gagawin so that in 5 years o 4 years, aandar na yan. Training manpower, preparing, lahat. Itemize naman yung steps dyan eh. It's very clear, very straightforward. It's part of our NEPIAC. Finorm na ng DOE. Sumasaludo ako kay Presidente, no, na nagkaroon ng lakas loob na nung kampanya niya, binanggit niya yan. Nung nanalo siya, binanggit niya ulit yan. Nung unang upo ng kanyang sekretary, nung nagkaroon tayo ng Energy Summit sa Pilipinas, lumipad papuntang Bataan, ang sabi niya, tumayo ang balahibo sa likod ng batok ko nung nakita ko kung gaano kaganda ang ating BNPP at nagtataka ako bakit di natin ginamit. Krisis tayo sa kuryente at ubod ng mahal ang ating kuryente. Galing sa bibig niya yan. Kaya ako nabuhayan nung bagong upo sila. Ngunit, walang sense of urgency na ang nangyari. Siguro, patong-patong ang problema. Yes. No? Dumarating yung shortage. Ang short-term solution is pumirma na ng kontrata para sa coke and gas o natabunan na naman ng nuclear. Kung sana nung pag-upo nila, inumpisahan nila ang BNPP, maandar na yan ngayon. At walang krisis na ito. sana tayo, sir. Tama. Oo, at least nabuksan na yung pintuan, pati yung mga susunod na nuclear plant, madali na makumbisi ang tao dahil makikita nilang napakaganda na andar. Yes. It outweighs the risk. The perceived risk. The perceived risk or whatever. So, Sir Mark, with just a little over a year left in the Duterte administration, how optimistic... Can I interrupt you? Sige. Kasi may nabanggit kang perceived risk, ano? So, let's go to hard facts.
and statistics. Yung WHO donkeys, Yes. yung picture ng WHO, no? Ay nagpapakita na walang makalapit sa pagkaligtas ng nuclear power. Kung titignan mo yung casualty rate over the last 60 plus years, the entire history of nuclear power. Yan po yan, ano? Yes. May numerong maliit for nuclear. Lahat po yan ay galing sa Chernobyl. Less than 50 po ang namatay doon. 34 sila ay first responders, mga bombero. So you expect sometimes there are casualties when a bombero puts out a fire. Yes. Kuminsan namamatay ang bombero. So 34 sa kanila namatay dyan dahil sa pangyayari. Kasi hindi nila alam yung tamang procedure. Hindi sila na-brief kung paano i-approach yan. Dapat wala sa kanilang namatay eh. Ngayon, ang Chernobyl po ay walang containment. Bawal po yan sa lahat ng kanlurang bansa. Pero nung Soviet Union, nung panahon na yon, hindi naman sumusunod ang Soviet Union sa ginagawa ng kanlurang mga bansa. So ginawa pa rin nila a reactor in a warehouse. No? Kung tanggalin po natin ang Chernobyl dyan sa listahan na yan, ang basa po niyan is 0. Isali mo na ang 3 Mile Island, isali nyo na po ang Fukushima, 0 po yan. Ngayon, ang challenge ko po sa inyo, banggitin nyo sa akin ang kahit anong industriya na naimbento ng tao na kasing ligtas po niyan. Ngayon, yung nakita mo yung coal sa kanan, ang taas ng ng chart, ang taas pati oil, tsaka lahat yan. Anong implikasyon po niyan? Dahil nagkaroon ng nuclear sa mundo, nailigtas ng nuclear ang mahigit 2 milyon na nabuhay ng tao dahil na substitute niya itong mas mapanganib na mga energy sources. So, yung mga coal and gas plants natin sa Pilipinas causes thousands of deaths every year. If nuclear eliminated those, there would be no more deaths. So why can't people look at it that way? That's the other side of the coin. Nakakapagligtas ng buhay ang nuclear power. Hopefully, we can have a policy regarding nuclear use. Yes. Energy use. And with all the facts presented, it makes you wonder kung bakit may resistance pa rin talaga sa nuclear Because energy. people don't know the facts, and there are a lot of decades-old myths being sold to our people by some misguided environmentalists. And let me tell you, so many environmentalists in the United States and in Europe have completely turned around and become pro-nuclear. There is a change going on. Even in Germany now, they just conducted a recent survey. Majority of Germans now are questioning why they are abandoning nuclear power. When the price of nuclear power across the border in their neighbor France is half, and it is 10 times cleaner than the supposedly environmental leaders Germany. So the truth doesn't follow the hype, no? Right. Sana maimbestigahan niyo po yan. Also, Sir Mark, babalikan ko lang yung question ko kanina. With a little over a year left in the Duterte administration, how optimistic are you na kahit papano magkakaroon tayo ng progress or ng development towards way forward? Yeah. Yeah, the Duterte administration has already done so much, no? But with less of a sense of urgency than I would have preferred. BNPP could be running by now. I already said that. No, a post-COVID economic recovery could be spared the risk of stalling and plunging us into recession if we had cheap, abundant, clean energy, electricity in particular. As for SMRs, the timing is good. Light water SMRs will be online by 2028 pa. If we start today, no? In other words, yung first light water SMRs
which are the same technology as all the nuclear plants running today, Yes, sir. will only be online in 2028. These are Generation 3 SMRs. We can join this time frame more or less if we start also now. Interest in the private sector, at least ngayon tumitingin na sila, nakikipag-diskusyon na sila. No, Alpas Pinas has experienced this firsthand. Na they have allowed us to explain to them the merits of nuclear. Si Presidente Duterte merong pang isang SONA na pwedeng ibigay. And ang hope ng Alpas Pinas is makumbisi siya na at least man lang kahit isang paragraph or a few sentences, mabanggit niya ang nuclear para maumpisahan ang conversation about nuclear, ang societal conversation. Kami po ay natatakot na mapag-iwanan ang Pilipinas ng Bangladesh, Egypt, Turkey, UAE, Pakistan, UK, Finland, Belarus, Slovenia, and other countries going into nuclear in a new way, in a new and big way. No? Mga bansa ito na dating pinagtatawanan lang natin, ngayon sumusulong sila ng fast forward. So, 10 tayo. Wag po sana tayong kulelat at kamote na naman. Oo. So, we're looking ahead kung paano fingers magiging crossed, sir, diba? So, marami pa tayong pag-uusapan ulit, Sir Mark, Sir Chito, but Straight Talk will be back after this short break. That's it, never thought self-service can be this slick. Modify plans in a snap, walang hirap, it's a wrap. Just tap the app, now you can check, view, subscribe, renew. Help and support for you. Out with the ring apps are the in thing, you know what to do. Globe at home and Globe One, all in the Globe app na yan. Self-service and easy to use, mas okay tayo dyan. Globe at home and Globe One, all in the Globe app na yan. Instant response, no hold time pa, wala nang hintayan. Download Globe at Home and Globe One app, all in the Globe app na yan. Download the Globe One and Globe at Home apps from Google Play Store and Apple App Store now. Download Globe at Home and Globe One app, all in the Globe app na yan. Nagbabalik po ang Straight Talk, still with our very special guest, Mr. Mark Cojuangco. So, banggitin ko lang mga sir, ang comments ng ating ilang viewers. Sabi, nuclear energy is clean energy. Tapos may isa pa tayong viewer, si Mr. Leo Bolar. Sabi niya kay Sir Mark, Sir, baka pwedeng ikaw na lang ang maging next energy secretary. Ako naman. And another viewer, Johnny Revilla, nuclear is the way to go. And another viewer, Marides Lacson, I pray our government takes heed to this proposal to solve our decades-old energy problem. Lahat positive. Lahat positive. So, I guess this is an indication that, Filipinos are keeping an open mind na, sir, regarding nuclear energy. Ayan. So, Sir Mark. Yes. Yeah po. Can I say something? Yes, sir. Of course. You cannot advocate for nuclear unless you know the facts so that you don't have to be apologetic for it. Yes. It has all the deficiencies being cited by the anti-nuclear camp. All have answers. All have solutions. There is no issue, technical issue in nuclear that has no solution. Lahat po yan may solution. Yes, Ayan.
So, sir, ito na medyo mag-shake off muna tayo kasi masyadong seryoso yung discussion natin kanina It's eh. very Ayan. interesting. Very interesting. Very- Kahit ako, sir, admittedly, medyo nag-iba yung pananaw ko regarding the Ano ka ba? nuclear energy. Kasi, sir, dahil Advocate. parang magiging advocate na rin yata ako, sir. Kasi before talaga, parang ako nuclear energy kasi, di ba? Thank you, Parang, thank you, You know, yung Tina. fear regarding the safety and the It is environment. unfounded pala. Superstition Ano pala? po. Superstition. Opo, but siguro kasi now that I was presented with facts, so kahit That's pa paano nagkaroon ng clarity Yeah. na, hindi pala gano'n, na yung mga kinakatakutan ko, hindi naman pala as grabe dun sa perception ko. Kasi siguro I think that's what we need for us to be presented with facts. Kasi nabobombard tayo ng mga Yes. Yun nga yung mga ganong klase yung ng mga fears. Yes, yung mga twisted facts nga na nababanggit natin from the anti-nuclear power ano naman. And movers. HBO as Nga yung sinabi ni Sir Mark yung HBO. Kaya hindi ako Cojuangco masyadong said. nanonood doon ng TV ngayon, sir. Kasi parang, So, Sir Mark, kanina sabi mo, game ka. Magi-game muna tayo before we wrap up. Okay. Sige, sige. Ayan. So, ito po, we'll just flash some photos with you, before you. Tapos, the first word that comes into your mind. No explanations. Basta kung ano lang yung Just one word. may isip mo, sir. Ayan. Kinakabahan ako. Okay, wala lang. Wala, sir. Okay, yan, sir. Beer. Para tayo naisip, sir, ha? Next photo, please. Ano yan? Ivermectin, sir. Tama ba? Yes. Excuse. Next. Pride March, Pride Month. Love. Okay. Oh. Next. Very appropriate. Senator. Next. We're still teaching. Maraming words sana eh. Kasi pasok ito sa nuclear kung gusto niyo itanong mamaya. No? Sige, sir. Anyway, Okay. ang word ko dyan is sovereignty. Next. Good news. Oh. Hindi, news. News na lang. Okay, next. Vice President. Next. President. Okay, yan. Thanks So, for pagiging hindi, sports, sir. He was saying Sir, something balikan about natin, the sir. West Philippine Yes, Sea. balikan natin, Yes, sir. yun. oo. Seems important. Takot sa nuclear waste, no? Mahaba ang storya ng nuclear waste. Firstly po, ang nakukuha sa nuclear waste is sa isang gamit is only 5% of the potential energy inside that material. That's why I don't call it waste, no? I Yes, call sir. it almost free future fuel. Okay. So in Switzerland, they kept this in interim storage. There are 7 reactors in Switzerland. They kept this in a what do you call it? Temporary repository. Interim storage tawag nila. I have a picture of that. And the entire inventory of 7 nuclear reactors in Switzerland for 40 years is Yes, sir. yung laman nito na halos isang 1/2 basketball court lang. So, we could do if we have NIMBY with spent nuclear fuel or partially spent nuclear fuel, we could put it on that island in interim storage. Now, if we don't want to reuse it, which for me is stupid because that's 20 more years times 20 yung pakinabang natin. So malaking kayamanan ng bansa na dapat ipamana natin sa ating mga anak. Kung ayaw natin gamitin yun at gusto natin i-dispatch siya kaagad yan, maganda rin yung islang yon because it could have 2-kilometer deep horizontal wells where we could dispose of these nuclear fuel assemblies in canisters. Yes, And sir. so they are gone forever, as in cost and attention free finality. In other words, wala na.
pero wala na rin pakinabang, no? So, ang dapat makita ng tao that in Generation 4 reactors, all of these so-called waste na generate ng mundo ngayon will be used as fuel, almost free fuel already mined. So, lalong maganda, what fuel source o what industry do you see that itong mga waste is contained and managed, audited, and so tiny in quantity? It's nuclear power. And ito pa isa, prepaid po ang gastos dyan. Hindi nagagastos ang lipunan dahil for every kilowatt hour the nuclear plant sells, may contribution sa isang sinking fund for the disposition of its so-called waste. And another contribution, a separate amount, for plant decommissioning. So yung mga sinasabi ng anti-nuclears na hindi alam ng tao kung paano i-decommission yan, that's a lie. Nangyayari na sa Amerika. Ang nakita nila is it's less complicated than we ever thought it was. It's a lot cheaper than we ever thought it was. And there are areas that have already been brought back to a pristine condition lang yung picture ng mga decommissioned nuclear plant sa Amerika. Kung mahanap mo. So there, nuclear waste is a blessing. It is not a problem. It is a great wealth that future generations should inherit. Like that. That's nuclear waste. It doesn't harm anybody. It has never harmed anybody in the entire history of commercial nuclear power. Why are we being made to fear this? Yan. At sa dami ng isla ng Pilipinas, sir. Pwede. Diba? Pwede. Maganda doon kasi it's on the continental shelf, which means it is among the most geologically stable locations in the entire Philippines. So maganda doon. And then, ito pa ang bonus. We get to exert our national sovereignty on that island for free. Itong decommissioned nuclear plant. Yan mo, parang bumalik sa original condition ng lupa. Di ba? So how come the anti-nuclear people are saying we don't know how to decommission this? Yes, sir. Right? So there. You can feel the passion of lumalabas yung Cojuangco. Sana po kasi tignan nila lahat, hindi lang yung storyang superstition tsaka myth, no? Paninira. Oo. Buksan yung pag-iisip, sir. Yeah. That's right. Oo. So yan, sir, unfortunately, ubus na yung oras natin. But before we wrap up, Sir Mark, your final words to our viewers po. Go ahead. Yes, ang pangarap po natin ay kalahating presyong kuryente na kalahati lang ang presyo dahil ito lang dapat po kayang maalipin ng tao ang kuryente para mapagaan ang mga kabuhayan nila, hanap buhay nila. Sa presyo ng kuryente ngayon, hindi po natin kayang alipinin ang kuryente. Tayo ang nagiging alipin ng kuryente. Baliktarin po natin yan. Wala pong paraan kung hindi ang teknolohiya ng nuclear power ang will enable that. Yun po ang akin. Simple lang po yan. Yan. Thank you, Sir Mark Cojuangco. Maraming salamat po. Salamat po. At sir, we hope to speak with you again soon. Kasi sobrang interesante po ng ating... Marami pa tayong iti-take up. Yes, ng ating subject. So, yes, there's so many linked topics, no? Sunod-sunod po yan. Dugtong-dugtong po yan. So, it's the start of so many things to talk about. Yeah, and we hope to have you with us again real soon. Thank you. Thank you, Tina. Sir. Thank you, sir. Thank you, Chito. Yes, sir. So, Sir Chito, your takeaway from our discussion this morning. Well, there are a lot of myths, as Mr. Cojuangco had said, about the use of nuclear power. And the way that he explained it, all of those myths are debunked. So, why not try? Yes. Yeah, start using it. Yung katulad nga, sir, yung sinabi ko, ako, coming into this discussion, I had my biases, I had my
questions, and I can say na nalinawan naman ako. So, why not nga naman, subukan natin if it's going to alleviate naman yung burden ng marami sa atin. Kasi sabi ko nga, isa tayo sa may pinakamahal na bayad sa kuryente in Asia. Diba? That's true. So, sana yung mga, at least, give it a second look. Diba, sir? Ayan. Okay. And that has been Straight Talk for this week. I'm Tina Maralit. And I'm Chito Lozada. See you again next time.